alamin natin kung sino ang tunay na hari ng bara sa Central Visayas! Magingay! Ngayon, ating unang rapper. Magingay para kay Ivar! Yo! Ivar nga pala! Representing Rapolo, Tagakayan, Sprout. Yeah, let's go! Alright naman ang susunod. Representing Campo at CRBL. Let's please make some noise now for Bam! Okay, mic check. Hello. Ako nga pala si Ban. Good luck sa amin. Yeah. Alright. Handa na to makipagpakbakan ng Linya, Repin, Pyromania. Let's give it up now for Nadnad! Yo! Dalag nga pala. Masabi ko lang good luck sa mga kalaban. Alright, now. Ready na! Sa dikdikang laban, let's make some noise now for Lawrence! Yo! Ako nga pala si Lawrence. Representing Rapolo at Pasensya na Daan. At ang huling rapper natin, handa nang bumitaw ng malulupit na bara, Repin South Goons! Maginay now para kay Riel! Yo! Real nga pala. Repen, South Goons, Campo, Rapolo. Good luck sa amin lahat. Alright, here we go. Magingay para sa kanilang lima. Let's go! Hari ng bara! Kanina ay nagbunutan na kami ng kung sino ang mauuna. So, simulan na natin ang laban. Pero bago muna lahat, let's all get together for a quick photo op. Okay? Let's go. Benakit audits. Forward lang. Alright. Alright guys, handa na ba kayo? Handa na ba? Now, oras na ng katibay natin. Represent of course South Goons. Let's give it up for Riel. Yo! Riel. Yo! Simulan natin to kay Lawrence, ang angas naman neto. May low pa sa pangalan, batas nga raw siya dito. Pag si Leo na nagutos, sunod agad si Iho. Lang silbi na yan ang low, pag batas na ni Jan Leo. Pili ng alak dyan, mas bagay ka. Taga-Pilea, taga-Luto, taga-Tagay pa. Hari ng bara to lang title, di ka bagay sa. Pagkat itong buong Rapolo, inalalay ka. Ito naman, dito mababali. Nad na to ng nad sa uppercut kumadadali. Nad ka lang di nad at bakit ko nasabi? Nad lang sapagkat height mo pang kalahati. Sali pa ng sali, kala mo may tagahanga. Talo naman lagi, buhay niya di na humaba. Tinalo ka ni Tot Liban, kaya walang humanga. Di lang height, pati karir mo dito ay napakababa. At ikaw, idolo, bay, sobrang husay niyan umanggil. Ino-onsite, laki kasi ng mata niyan. Eto bullseye, kita niya lahat ng angle. 0.5 angas ng Taliban. Sip-sip ka sa Rapolo para makabati lang. Dumidikit kay Leo at masasaksihan na kaya ka lang nandito dahil sa mighty van. At ikaw, lanang luhang tumulo. Iyak to ng tinalo ko't mundo niya ay gumuho. Nagsama ka na sana ng malulupit mong sugo. Panis ka pa rin sa'kin, pwera lang kung may magluto. Di ka uubra sa may dilang pambaon. Di yan e-epekto mga tirang patapon. Uwi ka na ampon, rekta sa kahon. Na akapela kita dati't mabibit naman ngayon. Alright, give it up for Riel. He's keeping it real now. Next up we have Lawrence. Yo! Ako pala si Lawrence. Ito na si Van, paborito daw sa crowd. Ito na si Rail, kanyang dami na account. Di daw marunong mag-multi. Talo na ako. Ako lang yung naiiba, tas nag-multi na rin kayo. Botang, sorry na. Ganito lang lagi yung hindi naman pabida. Meron palang beat ang nasulat a kapela. Ano naman to? Nakalimutan ko ang mga linya kasunod. Yo! Mga sulat di tinipid kahit 5. Mga at hindi ko tinipid.
kapatid, 5,000 ang bayaran. Napasabit lang sa gig at kayo'y kinantsawan. At hindi lang batatrip o hindi kita... Time. Alright, give it up for Lawrence. Next up, we have Nada. Kumusta mga pari, ba't ba ang seryoso nyo? Kabado yung atake, may papagantugan ko, pero hindi ba kasakali? Sigurado po ako na kahit sino pa isali ay paki ko sa inyo. Porsigido umangat at pulido sapagkat sa motibong negatibo, positibo katapat na big estilong umatak, aking nalikong katapat. Kahit kanino pang estilo ko'y anino ng lahat. Huwag na munang sumabat. 1, 2, 3, 4 siya 5. Di na kailangan yung bilangin, ako lang may bilang sa 5. Kung hindi nyo na-gets, pues wag na lang magpida na kahit magsabay kayo, kaya ko to na mag-isa. Nakalimot tama rin, sa pasikot madaling mapaikot, ikot sa sigong tawirin. Sa paglibot kapain kayong napiling basain. Ito'y pag-igo lang sa ilog at nahigop sa bangin. Pero teka, yung timati dapat yan noon para mabenta. Dapat ay babawan ko tong aking tema. Ati dapat na mapikon para sa pera. Dapat po Tagalog na tong mula Bisaya Sungera, kinabisayong eksena may kala. Ati nawaray na may Bisayang bandera. Bako nga, teka lang, teka murag bakit. Ang tiktik ka makit, tingnan pang pipa matagbatik. Pagkating ba makapa, aking bang tema makapasya. Di pagtiga makapadalit nga mahait sa paggamit sa tila o bunga. Sangit pagpila makapa, sangil way kilaog. Di magsakit nga gagamit, gigamit nga pisa. Anong masakit na bait? Sema, o sadyang nasabik, pabalik sa gera. Sema panakit, mabait kong repa. Sadyang nasabik, makamit yung pera. Saba, anong masakit na bait? Sema, o sadyang nasabik, makamit yung pera. Di ba nasakit, mabait kong repa. Sadyang nasabik, makamit yung pera. Alright, give it up. Now, Ivar, ikaw naman. Yo, check! Yo! Uunahan na kita bago ka pa na makatira. Ikaw pala si Lawrence, kalaban na mahina. Alias na bitbit, salungat pangayan tila. Pangalan Mayo, walang barang mapakita. Kung gusto mo halika, sige ating ipipilit. Kala mo kung sino, di ka pa mainit. Bata ni John Leo, kaya naman nasingit. Grabe na ang irit, bakit ka andito? Hoy, magbenta ka ng ticket. Ikaw, pandak, maliit na parang bata. Sobra mo pandak, nagagatas ka pa ata. Nung ginawa ng Diyos, si Iho kinawawa. Mabuti ba ang mighty disenyo pinahaba? Sa bawat kong bato, matik-teds naman. Wala akong sinasanto kahit fiesta yan. Dapat tandaan, I'm the best naman. Kung ako ay extra cool, ito extra lang. Kaya ano pa ba ang matata mo? Dumako naman tayo sa kampiyon na to. Alam ang sagot, madaya ka bro. Usapang sigarilyo, ba't nagbabato? Kung van sa mighty, malaki na fail. Ito ay lulubog at wala ng sale. Dito nag-invest para ay lalanding. Tsak na mawawala pag may ban sa branding. O books ang standing, magsaksak kada palo. Lusot pa kayo sakin, yun na ay malabo. Sponsored pa ng mighty, kaya naman mas klaro. O alam na ang ako na ang mananalo. Di na magbabago, wala nang pasakalye. Tila pag pumunto, ganap na ring atake. Tila pang balancing, dugtong pa sa mensahe. Kaya di na bale, kahit pa real talk ay wala pa rin sinabi. Kawabang punto, wasak at tubuan. Puro lang pausok, iwan ka sa sunugan. Paano nagigil kung kapos ka lumiyab? Sa sakit lamang ang real kung may talk sa hulihan. Kaya wag na lang, baka lang mapunit. Sa pagharang para kang binigyan ng lubit. Iwan sa tuli ng ubrang naukit. Parang mighty, bawat buga ko pa ay sulit. At of course, huwag kang magpapahuli. Oras na, nakatibay natin sa kampo at CRBM. Ikaw naman, Van! Bumanat na! Ako, saan ipapatak ka? Napaka-basic na kalaban. Pera ang pinunta ko, de friendly na akaran. Kunwaring kaibigan, patong haters kumayabang. Nakikisaling plastic pag papers ang usapan. Kaya naman, bawal ka dito, Brad. Ang kailangan namin tulad niya, mukha siyang ikubad. Kumakain siya ng liriko, si Migo medyo bad. Halata naman sa ngipin mo na kulay yellow pad. Mga walang dating yan. Kung Bisaya pa ang battle, sarap mo bigyan.
may kapatid. Yan ang naging resulta kakamumay nyo sa street. May biro bawat para dapat yun ay nabatid. Na pinagtripan naman kayo na tunay na astig. Yanig! Ano itatanggi pa? Na hindi nyo ako kaya, sobrang angas diba? Hindi magkakaila, ako ay kakaiba. Kahit magkapi pa tong apat, di makakaisa. Kaya sa pool kapag mabagal, sa aking kamay na bakal. Bago nyo ko labanan ay matuto at mag-aral. Ang mahihina bawal, sa trono ko sa gabal. Ako ang hari ng bara, kayo ang mga kawal. Ano biglang tulala? Ako ang nasa taas, kayo ang nasa baba. Sa sakit mga liig ninyo kakatingala. Habang buhay kayong kawal at walang kawala. Yes, ganun. Pwes baon, dinamihan ko ang angle parang hexagon. Ako ang magkakampiyon, kayo extra choke. Kasi wala kayong panama sa mas extra strong. Yo! Round 1 pa lang yan! My goodness golly. Yes, indeed. Pop that mali. Alright now, handa na ba kayo sa second round? Again, let's keep it real with real. Let's go! Yo! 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 Round 2! Nakakagigil ka. Pwede bang sarap? Huwag kang tumigil ka. Ang wak mo kasi, tol, nakakarindi na. Pwede ba magmura? Sige na, kahit isa. Bawal? Alipin tong kalaban. Nang ina mo, ang sarap mo tapak-tapakan. Dahil sa alipin to, ako may kasalanan. Paano di magmumura? Kalaban ko, di ka mahalan. At ikaw, ang corny mo, Brad. Kapag inantok siya, tawag dun konting hikap. At sa organizer po ay sorry agad. Pero ba't kayo nagsali ng minor de edad o hindi? Kaya mo tong maabot? Joke lang yun na dad, baka ako pa masabok. Di mo yan kasalanan, wag ka munang sumagot. Mama mo sisihin mo, ba't nilihi ka sa Yakult? At ikaw, ang laki na ng ulo. Ganyan ba ang epekto pag nag-champion sa Rapolo? Mapupuno ng hangin at bigla ang nalulobo. Ayoko nang sumali, Setyembre na siguro. Oo, nakagaling lang nag-champion. Bakit ka nandito? Ibang klase ka na, Chong. At sa nagpa-event, hindi ako sang-ayon. Brand ninyo ay mighty, spinonsoran nyo champion. At di ba champion ka rin? Sa liga ng mga bobot, mga praning. Lahat daw sila sick, nakakaning. O lahat kayo ay sick, walang magagaling. O di ba? Sirang-sira ka na. Gulpi na yung imahe mo't iba't ibang pasa. Pagtapos ko tong bugbugin at mahimatay, picture mo na sa kaha nila ang ilalagay. Woo! He's keeping it real, boy. All right, now next up, give it up right now for Lawrence. Uh-oh. Let's go. Para ay variety, huwag kang feeling dito na bully. Mga bara ay variety, huwag kang magpipiling dito na bully. Nag-endorse pa siya ng mighty, kahit hindi naman siya nag-yoyosi. Hindi naman nag-yoyosi at ikaw, ang premyo ay hindi mo mabibring home. Sabay tayong nag-yoyosi kanina, ang hinipak mo po ay Winston. Ano? Apat na laro. Unsa naman murag apit na mawani. Sige pag hinambog iyang gidala kay puti, dili man ka isog. Ako magbisaya og dili ni matabang, dili ni makadikit bisag na sa iban. Ano na ba to, nad-nad? Itong nad-nad at ban unahin. Itong mga feeling one of the greatest. Itong albar at drill ko kulangin. Aking bara ay pang-release. Aking bara ay pang-release. Unahan na kayo sa mga wordplay nyo pambata. Wordplay nyo pangalan ko. Low, bakit sulat yung mga baba. All right. Give it up right now for Nad. Sugdan nato sa lingwahe nga atong naandan. Kitao natok makatago kung bumbahan tagan. Mga kampiyon daw ang kontra wala makulbaan. Kesa mismo nga titulo diha inubungutanan. Na baka ikasokol ni idisting siga pagkabala kung di kong ipalis ang bisa pagara. Lamang taman walay sense ang kita. Mga panin nagpalitra og nag-gis. Gandi
lamang na di malaya. Ito pa rin ako na nangasang at kinalayan na pinilakan. Kaya ngayon walang ito ay pinalaan. Sa ilang araw sulatan doon nakausap yung sarili. Kaya gustong tagalan ng makilala ng maigi. Sinagad at pinabali magabi mo ng panghali. Nakayurin ko lahat ng matibag ko na yung dati na ako na malabong umangat. Ngayon tawagin nyo kung pabigat. Ngayong buhat ko na lahat sa itablado. Umakyat na may sarili na aklat. Kaya ngayon nagkaroon itong sariling mamagat. Nakikipaglaban para makipaggamayan. Pagtapos na murahin ay makikipaggamayan. Ganyan lamang kailangan na dapat yun lang kailangan. Pagkatapos yung malaman ay dapat yung pang malaman. Na iba ang nakikita sa mismo na nakawakan. Iba ang narinig sa mismo na natapakan. Iwasan kapatid kung hindi naman kailangan. Manatiling umilit sa sariling nalalaman. Hey! All right, now, of course, we have 2 more to go on our second round. Here we go with Ivar! Check. Nad, huwag masamain. Pangit ka na nga, wala pang dating. Kahit di na ako mag-rap, alam ang sambit. Sa mukha pa lang ako naastig. Tamang joke lang, para di mabigla. Tinaob na kita sa tournament pa. Mababaw lang naman, gamit na salita. Di na kailangang ibaon, binaon na kita. Mabuti pa si Van, magaling na rapper. Mabait din yan, mukha nga lang snatcher. Kaya nga na parito, alam na after. Manghihingi ng mighty kasama lighter. Buraot, yan ang modus. Pagsali mo pa rito, alam ng bogus. Gusto mo magyosi, halika boy. Pag sinampal kita ng mighty, tatak Pinoy. Uwi na oy, baka di nyo palinid. Pag ako na bumira, sa kahon masisilid. May beat man o wala, matik di magtitipid. Parang misfits, kada palo ay legit. Magtago ka na rin, aking natitiyak. Sa sakit na dadamhin, baka lang na maiyak. Magkataga sa ulo, biyak-biyak. Parang pakete lang ng mighty pa. Kaya ano, todo nyo lang. Say, todo lang. Okay, last but not the least for our second round, give it up for Ben! Batakara na yan. Pastigan ang usapan, please don't mean para tong si Bruce Lee, upgraded version 3. Sa entablado, nakandado, I won't set you free. Durog sa may tirapat, itong fans ni Winston Lee. At palaging galit pag nagra-rap to. Itong si Rel ay friend ko to sa kampo. Pero pansin nyo rin, walang palagto. Kasay paramedical lang, ako ang Rambo. Ito si Ivar, nalunod lang. Tsaka si Nadnad, sumubok, nadurog lang. Di ba tinalo ko kayo? Diyos ko move on man, kasi di kayo uobra kahit na 4-on-1. Ako'y rap hollow champ, di nyo ko kaya na baragin. I'm so evil kahit 80 years, natutuman ang langit. Malunod ka sa lalim, mauubos lang ang hangin. Ito mighty, para meron kang ibubuga sa akin. Kaya wasak ang apat na kalaban ko na mahihinang. Nilalang at ang buhay na lalapaing lilang. Awiting pambansa ang inaalay ko, kaibigan. Binaon kayo sa lupa, tas ako pa ang hinirang. Ako si Van Amigo no, 3 beses magka-champion, hambol maginoo. Kasi may tibay, tsaka may tikas, tsaka may tiwalang buo. At magka-champion ako sa mighty, ay may titulo ako. Mga horado, choose wisely, iboto nyo yung mahuhusay. Like me, kita-kita sa ating sponsor, Almighty. Regalo lang kayo ni God sa akin, Almighty. Para sa ako ang may kinang, sa pangalan at tatangilin nila na Mighty Champ. Isang hukay ang apat niya na bangkay, pinagtripan, pinagdikit-dikit kayo ng kampiyon yung si Mighty Van. Mga horado, nalinaw pa sa klaro. At kung malabo man yun ay malabo kung matalo. Alam nyo na kung sino mga sting at kabarako. May dating at itulado pagdating sa itablado. Ako yun, akala nyo kayo. Huwag yung ipagmalaki yung utak nyong pambulalo. Sana natulog na lang at di na kayo dumalo. Baka sa panaginip nyo ay matalo nyo ako. Yes, indeed! That was round 2! Very exciting. Makingay ulit! Handa na ba kayo sa pangatlong round, mga kaibigan? Mighty Pinoy Astig Rap Battle. Here we go! Real! Yo, freestyle lang to freestyle lang. Kasi sabi nila freestyle daw 1 minute. Yun ang unang narinig. Yo! Freestyle Tagalog, yan lang ang sinabi. Freestyle Tagalog, giatay na taan eh. Freestyle
sinong marunong? Ikaw di ka tatanggapin tol kahit nakatulong. Ikaw naman mukha kang tae. Square pa yung mukha, kamukha mo si Almoralde. O di ba kahit ano lang ang sinabi. Kasi mga kalaban ko ay walang talent. At ngayon nawawala. Pero hayaan nyo at babalik maya-maya. Hindi kasi sanay, kaya ako nabigla. Sila kaya pag-freestylein natin ng Bisaya. O diba sige, di akong marunong. Di bali na mga kalaban ko dito gugulong. Punch ko parang mighty, extra strong to parikoy. Astig at extra cool, ganyan pagtatak Pinoy. O diba, kahit ano sinabi, medyo yung bars na yon sip-sip sa mighty. Labad ko yun sa ulo. Tagalog makabuak pero Bisaya ay panibisag tabang pamong upat. Alright, second, we have Lawrence. Ayan, kaya niyo ba? Kaya ba? Ban binaliktad, sige pansin na lang dong sa aking bara mabag-pulse ay bar. Dito patapon, wala na ko'y masumpay. Sinadnad ay baon, may nabuo ba sa 4 lines ang 4 kinahon? Ang 4 kinahon, ganito lang po mag-boxing. Tutungong laro, ginawa ko lang sparring. Ganito mag-hunting, di kayo pala rin. Bisag Bisaya kay paliron ramo sa hangin. Bisayang dako, sinubukan magtagalog. Iba na ang laro, hinarap na walang takot. Iba na ang laro, hinarap na walang takot. Ganito lang po pasabog, sige wag kayong maamot. Sige ban, sige bomba. Bomba, bisag binabomba, panadira utrak. Yaw mara to. Sinja kay song round 1 o round 2, nasuwat ang kapila yaw. Next up, we have Leonard. Walang to dati kung ano kahulugan. Ano ba to kaya minsan minamani ko lang. Kaya habang tumatagal mas lalo pang inaalam. Musika na pala tong nilalaro ko lang. Di inaasahan na kabilang ko. Inaasam sa buhay na tumatakbo. May araw ring sinabi na ayoko na ng ganito. Ayoko na hawakan pati ang mikropono. Pero bumalik ang gana nung tinukso ng marami. Mas lalong umapoy nung madaanan ng buhawi. May kasalong at kasali na ng bitbit ng bagahe. Pasalamat sa'yo pare, palakpak ang binahagi. Kasi ang daming tumaan na may daladalang banta. Kaya hindi na rin alam ano wala mga sadya. Mapabagyo manukid at may masama itong tanda. Na kailangan pagtibayin ng sinasakyang bangka. Ang daming nasasayang na hindi ko nagawa. Nang dahil sa akala na hindi pa ko handa. Kaya inulit yung pagsya, saka inulit yung antawa lang pinunit na palugit at inukit yung nagda. Matamis na salita, pinapahiran ng mansanas. Kung gustong tumikim, hinahanapan ng may tagas. Kulang minuta at walang balak na tumakas. Kulong sa salita at walang balak na tumakas. Right, next up, we have Ivan. Freestyle. Freestyle. Sa barapan ko po, salamat nga pala sa mighty sa damit namin suot. Pero yan, ganyan lang, astig ang may suot. Kasi mura na kog si Lawrence nga way tugpa, haya-haya na'y 5 KB sa guay gistorya. Nabuhay na gado, mura magagamaw. Yo, check. Awa na ko, awa parihan na tado. Imuha all 3 rounds lang. Wala ko'y mastorya, nahot na nakugaw. Sige mong Tagalog, Bisaya kay mo ugnaw. Alright, last to go for a third round. This is, of course, off the dome, top of the head. Ben, let's go! Ote, wey, Bisaya tayo eh. Halo, gani. Kaya sa puto, bisita. Huwag kayong maniwala, puro lies mga yan. Sablay matabang at ang lines magaan. Dali naman basagin parang style ni Badang. Habang ako matibay na parang mighty at brand. Mighty at Banay nagtatandem. Salamat naman dahil napansin. Kahit baliktarin mo yung mighty, panigurado maganda pa rin na item. Ako'y nangihinging pabor, huwag kang maiinggit ador. Huwag ka puro dikta, di ka magiging diktador. Matagal ko nang alam
alam na ang kampiyon sa may tiban, pero kahit kailan, di kayo didikit sa score. Kaya wag nang ipilit. Kung di para sa inyo ang linya, ay wag niyong ibalat sa singit. Ang utak niyong makitid ay malayo pa sa isip ko na may alam agad kahit sa una pa natitig. May lahi tong dayuhan, puti tsaka tisoy. Ito rin mataas, wag mong itatanggi boy. Ako lang kayo manggi ditong natatangi. Oy, kitang-kita sa balat kung sino ang tatak Pinoy. Sumbagay ta sa gawas, apil-apil ka ari consolation ni mong apas. Darapran niyong pataka, mao niyang tira, muna'y tirang bahala. Oh, salamat. Woo! There you go. There you have it. Dag nabbit. All 5 of them. Once again, give it up for, of course, Rio, Lawrence, Nadnat, Ivor, and Ban. All right. Well, imbitahin naman natin umakyat sa stage ang 5 nating Hari ng Bara! Yung 5 rappers na Hari ng Bara, liga dito. Ayan na sila. Umakyat na sila. Ngayon, of course, itong mga rappers naman ay ito'y talagang pinaramdam nila ang kanilang angas at pagbibitaw ng mga astig ng mga bara nila. Ayan na. Oh, yan, of course. Alam mo, dahil kami yung nag-judge kanina, di ba? Oh, Pumili kami ng may knockout round. Ay! May napili kaming dalawa. knockout round? Ito yung knockout round. Okay. Para mas masarap pa pakinggan. Tag-1 minuto sila, pinapakinggan. Sasabihin na namin, boss, kung ano ha. Tag-1 minuto bawat rapper na napili namin sa knockout round. Yan. Knockout round Oh, muna knockout tayo. round tayo. Knockout round muna. Yep. Okay? Knockout round. Sino ba sa knockout round ang napili? Okay, sino? Hari ng mga bara, number 3 and 5. Woo! Ayan. Ito po si Lawrence, Nadnad, and Ban. Alright. Okay. Okay, here we Ito, go. freestyle to ha. Alright, thank you Yep, very much. salamat sa inyo lahat. Okay, so ang matitira, of course, si 3 and 5. 3 and 5. Big Tag-1 1 minute minuto. to. Si Nadnad and si Ban. 1 minute. Sino unahin natin? Okay, wait, hold on. Sure, kumate ko na sa'yo. Shut up, man. Ayan. Ito na. Okay. Heads or tails? Sino? Okay, tails. Sino una? Si Nadnad. Sino ba? Nadnad. Sino ba gusto mauna? Ikaw o si Nadnad? Okay, sige. Let him go first. Alright. Okay, fine. Alright. Again, 1 minute to ha. 1 minute din. 1 minuto. O, para mas masaya ha. Knockout round to. Alright, sino una sa kanila? Nadnad o si ano? Nadnad. Go. Alright, Nadnad, here we go! Yeah. Knockout round! Sino sa inyong dalawa ang magiging hari ng bara? Crystal doon yung laban, aking ikakahon. Sige, ikaw na yung panalo dito, Chong. Kaya ngayon pa lang, congrats sa'yo, Dong. Joke lang yon, wala na ako pera na ngayon. Ano, nabitin ba kayo? Medyo nalilito. Masarap talaga yung Mighty. Ayoko ng Malboro. Yung Mighty, napaka-high class. Huwag kayong maingay, gamit ko ice blast. De, biro lang yun, mga sinasabi ko dito. Kasi kami nagtayo na pa rito, pero di pa rin ako magpapalag. Bibitawan kong mga... Pero itutuloy kong ito kahit hindi pa naranasan na dito magkampyonato at ako'y ibibigay lahat ng sinabi ko at ikaw na bakalaban kung manalo ka. Alright, time! Give it up for Nadnad. And now, Ban! Ito na, contestant number 5. Ikaw naman, Ban. 1 minuto, right on. Let's go. 1 minute! Galing! Lahat sila nag-filing. Kung may Winston Lee, ito may Tilili. Grabe ka na pare. Alam ko kumakain ka ng tae. Kanina, ano masarap? Nandito pa siya sa harap. Ang gaan naman. Ibibigay ko na mod sa'yo para mag-champion ka naman. Kasi hindi mo pa naranasan. Ganyan ako kabuti na kaibigan. Ha? Para tayo, builder. Jegs! Ano yan tingin mo? Uh-oh. Sige.
Ano tingin nyo? One or two? O kayo mapipiliin ko, ha? Kami na? Yes. Alright. Yung audience na. Sila na. Okay. Okay? Hindi na kami. Kayo, Hindi ha? kami ang bahala. Kayo na ang bahala. Kayo na ang bahala. Alright. Sino? Si Natnat or si Van? Sino may gusto kay Van? At sino naman may gusto kay Natnat? Isa pa, isa pa. Natnat o si Van? Well, based on of course inyong ingay, Yup. ang ating hari ng bara, walang iba kundi si Van! Oh, mga bayan! All I do is, Yeah, everybody now, huh? congratulations!